Muna po natin, magandang umaga, Sir Erwin. Good morning, Sir Erwin. Narinig ba tayo ni Sir Erwin? Sir Erwin, good morning. Good morning po. Sir Erwin. Sir Erwin? Mukhang walang audio ata si Sir Erwin, ha? Ayan, medyo ayusin lang ni Sir Erwin Garcia yung kanyang audio. Patungkol nga po dito po, pag-uusapan po natin yung mga ilan po na mga issue po, Dagupan, Talinteron, Pangasinan, Idol, maging yung mga pressing issue national na nakaka-apekto po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. Ayan, so siguro narinig na tayo ni Sir Erwin Garcia. Good morning, Sir Erwin. Magandang umaga po. Do you hear us, sir? Sir? Mukhang hindi tayo may ano ata. Baka hindi nakaset up ang audio ni Sir Erwin. Sir... you can't hear us. Anyway, sa mga idol po natin po, no, pag-usapan din po natin po ngayong umaga po na ito ay yung tungkol po dito po sa budget po, no, ng Dagupan pa din kasi meron po itong nakabinbin po, no. I think kailangan mag-re-entry ni Sir Erwin. Okay na ako? Ayun. Okay. May audio na. Pabati muna natin. Sir Erwin Garcia, pagbati nyo muna po sa lahat ng mga nakikinig sa atin po ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa iyo po, Idol Mark, sa iyong mga fans dyan. Gandang umaga po. Good morning. Kukuha natin. Opo, umpisa na po natin po itong ating pong usapin po ngayong umaga po na ito. Sir Erwin, happy Monday po. Pero mukhang hindi happy dahil nakabinbin na naman. Ito pong budget po ng Dagupan. Malaki-laki po ito. Meron pong doon po sa inyo pong sinabi po, may transmittal na ng letter dated, if I'm not mistaken, October 18 ba? Tama ba? Yung ano po, para po i-request po sa sanggunian na magkaroon po ng session patungkol pagdinig po dito para at least maipasa na po ito pong budget po natin ng 2025. Inyo pong komento dito dahil walang quorum, walang reading na nangyari dito sa mga nito, sa budget na ito. Well, actually, yan is only yung sulat ni Mayor Belen dyan is actually in compliance with the DILG rule. That's the schedule set by the DILG. Well, ang ginawa ng itong konsehales dyan, at sa majority, inignore na naman yung sulat ni Mayor Belen. Mm-hmm. Somehow, I hindi in-expect ko rin na gagawin nila ulit yan eh. Mm-hmm. Just to delay the budget. I-delay lang nila yung budget. No, akala mo naman may kikita si Mayor Belen o sino man pag ipapan yung budget na yan. And that is required by law. And no budget usually can be presented or submitted without a plan. Mm-hmm. Ngayon, pag yan sana na-approve na nila ng first reading yan, pupunta na sa committee para repasuhin kung ano talaga mga basic na gagamitin dyan sa budget. Mm-hmm. Then people will know exactly kung paano gagamitin yung budget. Pati yan ay nilang mangyari. Baka naman pinag-aaralan nila, Sir Erwin, now, yung nakapaloob pa doon. Wala nga silang pwedeng pag-aralan kung hindi nila pwedeng buksan yan. Mm-hmm. Sila pwedeng magkomento kasi wala pa sa first reading. Mm-hmm. So useless yun. So that's why ang ginagawa ng lehislatura dyan is the council sanggunian is given enough time to really go into it. Mm-hmm. Pero pasok, ito ba, kasi syempre, may mga hinahabol din po tayong timeline pag pinag-uusapan po natin po itong mga pagpapasa ng, ng mga ordinansa katulad po ng budget po, Sir Erwin. Do you think habol pa ba ito kung sakaling magdidelay ito? Well, nangyari na. Nakita na natin yan nung nagkaroon ng reenactment Kaya nung 2022 at 2023, nagkaroon ng reenactment budget. Itong 2024, nahuli pa nga ang approval. Nung na-approve nga yan, kinasuhan pa nila yung minority for passing the ordinance. No? So, hindi ko na kung anong gagawin nila mangyari dyan. Okay. So, lahat yan naman lalabas na ngayon, lalo na ngayong election ngayon,
Abay, lahat ng katarantaduhan nila talagang dapat ilabas sa mga tao. Mhm. Kasi may ginagawa nila, sinasabotahin nila talaga Mhm. ang gobyerno. Okay. Pero what would be the implication, Sir Ermin? Kahit alam na natin, obviously, pero punto by punto, what would be the implication of this delayed budget hearing? Ang delay lang yan, ang mangyayari dyan is, again, pag nagkaroon ng reenactment budget, hindi ma-implement yung mga pinaplano ngayon para sa dagupan. Mm. Mhm. Babalik na naman tayo doon sa dati kung ano lang yung nangyari last year, okay? Ganun lang ang mangyayari. Mhm. Okay? Assuming that's going to be reenactment budget, that's the worst thing that can happen. Okay, worst thing na ano dito, pwedeng tanong kay kay Mayor Belen kaya niya bang mag-work with the reenacted budget? And it can work naman. It can work naman. Oo. Mhm. Ang magandang tanong nga niyan, sino ba yung mayor candidate nila? Sila Celia Lim. Mhm. Di tanong din sa kanila, ano bang gusto nila mangyari sa Dagupan pag Harang. hinaharang nila na naman ng 2025? Mhm. Ito ang magandang tanong. Kasi as far as the government of Mayor Belen is concerned, Mhm. nag-comply na sila. Nagsabit na, may letter of urgency, certified by law, etc. Nasa kami na ng majority, what to do with it. Oo, pero ang ano ko dito, para ako din nababahala ako, hindi lang po dito sa mga opisyalis natin, kundi mas lalo sa opisyal ng DILG at saka ng ilang ahensya na napapakamot ng ulo dahil umpisa na naman itong bangayan na ito dahil sigurado ako may mga sumbungan na naman dito sa mga ibang departmento, particularly sa DILG, Sir Ermin. Oo, ganun nga mangyayari. Wala nang katapusan. Mhm. Ang mangyayari nga dyan, dapat ang DILG na ang kaso na sa kanila eh. Mhm. For failure to comply with the rule specified by the DILG. DILG Mhm. rules yun eh. Yes. So, kung sila nag-comply, dapat sila na nga mismo ang nag-act. Hindi rin gumagalaw ang DILG eh. There is a timeline na kailangan dahil Pero tayo yan. ang at stake dito ay yung welfare ng ating mga kababayan na dapat Exactly. Exactly. Mhm. Kaya nga, meron nga siya tabag na yung submission of a budget. Mhm. May tayo rin yan for discussion and for approval. Mhm. Pwede maging rubber stamp lang yan. Mhm. Dapat makikita mismo ng tao sa ampo po tayong budget, magkano gagastusin at bakit. Mhm. Okay. Anyway, Sir Ermin, dito naman po sa usapin po tungkol sa Mother and Child Hospital. You emphasize na talagang kayo mismo, personally, tutol kayo dito sa construction ng Mother and Child Hospital sa lumang LTO na building, which is pinag-usapan din natin last Monday. Your thought on this at gusto nyong ibigyan ng emphasis kung bakit dapat itong tutulan at huwag ituloy dito po sa construction sa lumang LTO building. Dalawang issue yan. Unang-una, yung certification lang ng DPWH na hindi maapektuhan Mhm. yung foundation ng bridge. Mhm. Yung nandiyan na. Okay? Pangalawa, ang pagkaalam ko, flood-prone area yan. Mhm. Sabi ng river eh. Kaya kung sakaling flood-prone area yan, sabihin, hindi makakapasok ang tao, makakalabas ang tao habang bumabagyo or nag-high tide. Mhm. A very impractical location. Ngayon, kung ginagawa lang yan dahil lang sa katigasan ng ulo ng majority, no, ay may problema na naman ang taga-Dagupan. Mhm. Dapat i-explain na naman ngayon ng 7 konsehalis na yan, nila Celia Lim. Mhm. Ano na mangyari? Ang buhay ba ng Dagupan maginawa o pahirapan? Mhm. Ay yung pagbigay lang ng yes ng authority. Ang tagal. Gusto. Pero ngayon naibigay na, ang nasasabi ko lang is, may karapatan na ngayon ang DOH magsabi kung saan nila dapat ilagay. Mhm. Sa kanila yung pera eh. Sa kanila yung proyekto, sa kanila yung design. Biro mo gagawin pa nila ngayon gagawa pa ng bagong design para lang mapunta doon sa gusto ng
ng majority na itabi doon sa river. Mhm. But what do you think, Sir Ermin, itong ginawa pong pagkompromiso po ni Mayor Bilen, punto, yung bang, for example, ito pong usapin po dito, talaga nag-submit na lang sila kung anong gusto ng majority kasi ang bottom line, maituloy lang itong MCH na ito. Obviously, yun ang gusto nilang mangyari. Pero yun ang nakita lang nila. Mhm. Ako, ang sinasabi ko, okay, fine. Mhm. Ngayon tapos yung authority to to sign an agreement with the OH. Ay mag-isip naman na kayo. Mhm. Naman yung basta-basta na lang gawin ganon. Dalawang pwesto nga eh. Kung security of the foundation of the bridge Mhm. ay mangyayari, ano mangyayari? Hihinto yan. Aalisin din yan. Mhm. Yan. O di ano naman nangyari doon sa pera? Di nalugi. Pangalawa, assuming mo okay lang yun. Kung binabaha ng binabaha, o ano naman ang mangyayari dyan? Mhm. Relocation na naman ang pag-uusapan. Pag-isipan na nila yan. Mhm. And I hope the DOH, naman, ang paninindigan na nila na, teka muna, pera na ito ng gobyerno, national government. Aha. Kami naman ang magsabi kung saan. Ang iniisip lang natin dito yung pwedeng mga ano po no, mga pwedeng sa hinaharap na pwedeng kaharapin na challenges sa pagtatayo ng Mother and Child Hospital dito sa may Dapat isipin yun. Hindi lang basta-basta nag-politika ang ang problema sa Pilipinas ata Sir Ermin ang ating mga politiko hindi po advance mag-isip. puro politika iniisip. Mhm. Alam naman ang ino-objectan nila ba dahil daw yung lupang gusto ng DOH ay dinonate daw nila Mayor Belen. Mhm. Mag-donate sila. Yun lang Okay. yun eh. Hindi naman sila mag-donate. Ang bakang gusto nilang i-emphasize dito Sir Ermin is maging apolitical yung even the location. Exactly. That's what it's the DOH that should not come in. Mhm. DOH dapat walang pakialam sa politika yan. Mhm. Sabihin nila, kahit ang sabihin nyo dito sa lugar na to, walang possible na challenges mamaya. Mhm. Kakayo yan na maganda, meron ng plano, etc. and all that. Mhm. Oh. Yun ang masusunod. Dapat yun ang masunod. And Oo. I hope Mayor Belen and DOH will stand firm. Sabihin nila, teka muna, gusto nga natin to, mag-green na kayo. Mhm. Yung dapat naman na alam natin matutuloy ng matagalan, yung ospital na yan. But one question of this, Sir Ermin, sa hinaharap din na pwedeng kung sakaling i-take nila yung inyong advice na ganito, unsolicited advice na ganito, may mga legal implication ba ito? For example, yung bang inaprubahan nila sa sanggunian tapos biglang ililipat na na lugar? Ang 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 inapruban niyan is kaya nga ang ni-require nga ng as a simple resolution authorizing the mayor to sign a memorandum with them for the establishment of the hospital. Mhm. Ang talagang hiningi ng DOH. Ang pangalawa, gumawa sila ng resolution stating ay allocation. That was not part of the authority. Mhm. Well, it is now on the part of the DOH to say, teka muna, so, nag-agree na kayo. Kami naman na magsasabi, hindi ito dapat. Mhm. Okay? Nasa amin ang plano. Okay? Sundan natin yung plano. Mhm. Kaya nga, hingi lang nila authority to proceed. Mhm. Basta the bottom line of this is that saan kung mas convenient ang taong bayan, saan mas makikinabang ang taong bayan na long run. Exactly. Mhm. Exactly. Kaya nga gumawa na nga ng plano ang DOH na ganyan na mangyari doon sa services na ibibigay ng DOH. Ay ngayon gagawin, i-redesign na naman nila yung plano. O di matatagalan na naman, gagastos na naman tayo doon. Mhm. Pero ang sabi naman ni engineer daw, same bed capacity daw. Pero yung redesigning is another expense. The number of rooms, fine, hindi magkakaiba yan. Pero for example, ilagay mo sa ano naman ang mangyayari doon sa kanya, let's say, service staff. Saan nilalagay yung service staff? Mhm. Saan nilalagay yung pharmacy doon? Mhm.
At isa doon sa ano nila, Sir Ermin, parang pinoproblema nila dito, yung facade. Kasi medyo, yung parking daw, sobrang, wala daw. Walang paparkingan daw Wala doon. talaga. Wala talaga. Yun ang Masyado problema nila. maliit. Masyado maliit talaga. Mm. Sa pag ang kuwan niya, baka hindi ko maintindihan kung ano mangyayari dyan. Kasi ngayon na na-approval na yun at wala nang hinahabol na pera, Mm. okay, magkakapahirapan pa kaya ulit dito? Yun ang hindi ko maintindihan eh. Yan ang malaking tanong. Abangan ang Oo. susunod na kabanata nito. Parang teleserye to, Oo. sir. Kaya ang sinasabi ko lang is, hanggang masettle na yung dalawang issue na yan, Mhm. it will not affect yung the Venetia Highway Bridge. Mhm. At saka, it's not flood prone. Hindi Mhm. binabaha. Okay? Then, fine. Okay? Kung ano yung design ang gusto nila, paala na sila. Mhm. Basta yung dalawang yun, kasi kung hindi, ibig sabihin, magbabago yung plano ulit at wala nang pera mamaya para pambago dyan. Ibig sabihin, nagwaldas lang tayo na hindi Wala pinag-isipan. lang. Mhm. Sayang. Okay. Sayang yan. So along with the giving the service ng hospital is dapat ang pagtuunan din pansin dito the safety nung gagamit nito at syempre yung long years na pwedeng mapakinabangan nito diyan sa lokasyon. Tutok mo, Sir Idol. Anyway, sige. Sir Ermin, mapunta naman tayo dito dahil pansin ko din itong isa po sa sinulat sa inyo pong editorial. Punchline. Tungkol po dito po sa pahayag ng ating bagong PD. Which is Uh-oh. to happen, makakausap natin mamayang 7:40 kasi pagkatapos ng flag ceremony nila at itatanong ko din ito. Pero in your editorial, sinabi niyo po dito na hindi katanggap-tanggap ito pong sasabihin ng ating new provincial director na si Sir Kapokyan na they're outnumbered. Kaya walang mai-deploy o walang visible sa mga ilang areas po dito sa ating pong lalawigan ng Pangasinan ng mga kapulisan. Alam mo kung talaga sa to, hindi naman outnumbered. Sinasabi natin, sabi Aha. niya, undermanned. Underman. Kulang. Kulang, oo. Pero kung pumasok ka sa mga station, police station, kahit saan, makikita mo yung mga police natin, naglalakad-lakad lang down sa Matato, etc. Okay? May iba nagko-computer, may iba nag-uusap, etc. Administrative kasi yun eh. Mhm. Pero hindi yan ang unang trabaho ng police. Mhm. Mag-submit o gumawa ng report, hindi po. Ang kailangan yan is to prevent the crime. And you don't prevent the crime by doing administrative work. Mhm. Okay? Ngayon, ang sinasabi nila, Kwan, ang police visibility is something that you manage with a good plan. Ang sinasuggest nga sa kanya kung kahit anong police station, mag-assign lang sila ng 3. Araw-gabi ang gagawin lang nila, makita sila ng tao at nanguhuli ng kung ano o nag-iimbestiga ng isang crime situation, yun lang. Meron naman silang, lahat sila meron ng mobile car eh. Mhm. Oh. May mga motor din, Sir Ermin. Oh. Yung kagaya ng may motor, mag-checkpoint lang na kahit na ganyan. Kunin lang niya yung mga hindi nag-helmet. Makunin lang nila yung mga hindi reflectorized. Simple lang. Hindi tayo naghahanap ng grand performance ng the full force of police visibility. It doesn't have to be like that. So what you are suggesting, Sir Ermin, is that with your limited resources, dapat wise ka na gamitin ito. Alam mo kung paano gamitin. Mhm. Ang police visibility that is not about numbers. Mhm. It's about people believing that there is law enforcement. Mhm. Okay? Maniniwala ka ba may law enforcement? Kung tuwing daan mo yung mga 10 hindi nagsusot ng helmet, there's no law enforcement. Ba- Simple lang. Mhm. Kagaya nung mga makikita mo mga nandun sa kalye. Nasa mga tricycle, nasa kalagitnaan. Mhm. You cannot put your tricycle in the middle of the highway. May law enforcement ba tayo doon? Wala. Mhm. Ay kagaya ng mga, kahit sa mga commercial districts. Meron ba yung naglalakad dyan sa commercial districts? Malapag to, check nila kung lumalampas sila sa linya, Mhm. yung vendors na kung saan pinapayagan.
Meron ba nagsasabi, ay, umuro kayo ng konti, hindi na yan. You know? O yung mga jeepney, nagpa-park kung saan-saan. Yun ang law enforcement na visible, high visible. Alam mo kung nagkausap-usap na yung mata, yan medyo kumalat na, makakaroon ng disiplina. Mhm. Yun lang ang maliit na bagay. Yun. Ang police visibility is not about numbers. It's about enforcement of the law. That you have people who are really out there na nandyan sa labas na tinitignan kahit ang pinakamaliit na law or rules, ini-enforce. Mhm. So definitely we will going to get the comment of the good provincial director on this. Mamaya na makakausap nating 7:40. I was really disappointed nung unang sinabi. Disappointed ako ngayon. Nung unang sinabi niya na ganun lang gagawin niya, okay, na may slogan pa siya and everything, mahusay ito, kapo. Mhm. Abay, nung last week, sasabihin na niya na underman kayo, hindi namin ano? Sa kanyang assessment na, no. Pero so anyway sir, yung pinaka emphasis nyo dito, pag maraming kung gusto, maraming paraan. Correct. Nagagawan talaga ng paraan. Anyway, Ang importante lang sa kanya, he must understand ang police visibility that we're talking about is enforcement of the law that is visible to the people. It's not the number of police out in the streets. mhm. At kapag nandyan at nakita na ka-uniforme, hindi naman yung takot na, alam mo yung takot sa pulis, pero yung bang andyan yung talagang, sige, susunod tayo kasi they're enforcing really the law. May respeto na. Sana Respeto, yon tama. Oh. Force ng kwan ng Takot, ating ordinansa. takot kasi may respeto. Oh, hindi takot dahil may baril. No? Yes. Anyway, Problema wala ng respeto eh. Sir Ermin, 6:48, break muna tayo at pag-usapan naman po natin. Ito pong Quadcom Committee. Ay, nako. Sige, reserve your, sir. Reserve your, yung sasabihin ninyo sa ating pagbabalik, mga idol. Kasama niyo pa rin po, Idol Mark Espinosa at Sir Ermin Garcia Jr. Dito lamang po yan sa ating pong portion. Punchline. The latest news. At Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Ops, round 2 na po tayo ng ating pong Punchline Idol. Sir Ermin, nung panahon ng kasagsagan na talagang lahat ay humahalik sa kamay paan ni Pangulong Duterte, lahat ng kanyang kampanya, particularly itong war on drugs, na masasabi naman natin na may malaking impact na magandang naidulot. At halos lahat ng mga tiga Pangasinan suportado ito dahil sabi nila nabawasan yung takot nilang lumabas, hindi na wala ng yung mga ibang bentahan ng mga yung mga dating payat ay ngayon tumaba na. Pero ngayon bumabalik sa pagkapayat. Yes, sir. Sir, ang komento nyo po dito po, you are telling on your sa inyo pong column dito patungkol dito sa suporta noon ng Pangasinan sa total war on drugs na ginagawa. Pero ngayon, eto na. Magkaalaman na dito kung talagang susuporta lang kasi naglalaglagan na po ngayon kasi yung mga ibang sumuporta noon nilalaglag ang former president po ngayon. Sir Ermin. Nakakapanghina Mhm. na imbis na natuto na tayo doon sa positive result ng drug war, hinihina na naman natin ang sarili ng pabalik. Mhm. Parang sinasabi na natin na wag na yung war drug na yan. Okay? O saan ang mangyayari? Ngayon na bumabalik na yung mga drugs eh. Kahit saan mo makikita, mabuti nila may mga ibang pulis, ibang lugar na mahigpit sila. Nanguhuli talaga na nanguhuli. Mhm. Okay? Ang problema, nasaan ngayon yung mga pwede mag-protect ngayon sa mga pamilya. Okay? Nasa natin sila. Marami na nag-surrender noon. Sinabi mo ng tulungan natin mga na-reform na drug addicts o mga drug pusher. Mhm. Saan sila pupunta? Hindi babalik sila ulit doon. Mhm. Kasi wala talagang
wala tayong tinatawing determination ng government na ito na labanan ang droga. Mm. Ngayon, noon, ang nakakatawa nito, lahat ng mga yan dyan sa Quadcom, dyan sa Kongreso, ni isa sa kanila hindi pumipiyak. Mhm. Okay? Ni kahit ang nakita ko lang ay Makabayan Black. Normal yan sa kanila. Yes. Kado sila. Okay. Yung mga iba, okay lang. Di masaya sila. Marami silang natutulungan yan sa kanila sa war on drugs na yan. Mhm. Sila nagtutur na parang ang sama-sama. Mhm. Ang hindi ko maintindihan, hindi pa nila masabi, habang sinasabi nila na ang sama-sama ng kwan at walang nangyayari, hindi ba nila alam na ang pulis mismo, ang PNP mismo, ang nag-file ng kaso against more than 5,000 policemen na nakita nag-abuso dyan sa drug law, sa drug war na yan. Mhm. So, ang parang sinasabi nila na walang nangyayari dun sa mga pag-abuso, may nangyari. Mhm. Sabi mo na kahit na merong reward system na sinasabi ngayon, assuming na meron nga talaga award system, so what? Kung ang talagang mission to do that at mawala ang takot ng mga pulis. Mhm. Laban sila. Kasi ang sindikato, ang crime syndicate, they are armed. Mhm. Hindi yan basta-basta kala mo pwede matapik lang sa kwan. Na matadaan sa pakiusap? Hindi, no way. Mahirap yung drug war na yan. Mhm. Kaya nung sinabi ni Pangulong Duterte noon, Magiging madugo. tuluyan natin to. Mhm. Gusto sabi ko, teka nga muna, ano nga gusto mangyari nito? Magkakapatayan talaga rin. Talaga magpapatayan. Oh, kaya nga sabi niya magiging madugo talaga. Hindi niya inatrasan. Mhm. Ang sinasabi lang nila ngayon na parang pagkakamali lang daw ni Duterte, ba't hindi niya natapos? Mahirap ang tapos yun eh. Mahirap. And even those countries, for example, na talagang intensify ang kanilang campaign, still they are facing. Pero, nakontrolado na nila. Lalo yung mga malalaking ano. Oo, hindi Example, na Singapore, for example. Yan, wala na. Correct. Wala. Why? Kasi hindi lang yan pinapakita na binibitay yung mga tao Mhm. Yes. na nagdadala ng droga. Mhm. Yun lang, ha? Kaya sa atin, ang inisip natin, puro due process. So, nahuli mo. Okay. Kukulong mo. Human rights. Human rights. Tapos, hindi lang yan. Hindi human rights. Ah. Because wala ng lugar ang paglalagyan ng mga nahuhuli, Mhm. bibigyan sila ng plea bargaining. Naku. Okay, ano yung ibig sabihin ng plea bargaining? Sasabihin na kami po ay magre-reforma at magre-report kami ng araw-araw sa barangay captain namin. Itinan mo sa mga pulis ngayon sa mga drug operatives, sino-sino ngayon ang mga nahuhuli nila? The same people na nag-plea bargain, na kunyari nagre-reforma, sila rin nagbenta. So ano nangyari? Yung justice system natin nabutas. Mhm. At pinagtatawanan actually. Pinagtatawanan ito ng mga addict dati na, ganyan pala cycle-cycle lang eh. Kaya kung talagang gagawin ng Quadcom ang kanilang mission, Mhm. sila mismo ang magsabi ano nangyari doon sa law against drugs. Mhm. Okay? Bakit nagkakaganito ulit? Then they will talk about in aid of legislation, ano dapat ang mangyari. Alisin yung plea bargaining. Mhm. Okay? Ang parusa should not be less than mas mataas na ngayon ang parusa. Yung mga ganun. Mhm. Pero ang ano dito, Sir Ermin, do you think with this move ng ating pong gobyerno, yung treatment ng gobyerno ngayon dito sa droga na ito, kasi there's even a comparison, for example, how Duterte is talking directly, giving a warning to those who will going to gamitin itong mga drugs na ito, ay pangalandakan sa ating publiko. Comparing to the present administration na medyo hindi kumakagat yung bang wag kayong magdodroga kasi nung pala, for example, nung Christmas greetings ni Duterte, sabi niya
kung gusto pong abutin ng bagong taon yung mga ganong statement. Pero eto daw medyo parang malamya daw ang ano daw ang dating dito. Do you think na medyo nag-lower ng guards itong ating present administration kontra sa illegal drugs? Bago ako umabot dyan, tignan na lang natin yung sinabi ni President Marcos. Your days are numbered, sabi niya sa mga smuggler, sa mga price. Meron ba tayo nahuli? Meron na ba siyang ilong? Bokya. Meron na ba siyang ilong? Yun na. Yun ang pinakatanong dyan, sir. Lang hanggang papogi points sa press release ang ginagawa ng gobyerno. Yun ang masakit. Yan ang comparison nila kay Duterte. Kay Duterte, pag sinabi niyang barilin, dumabaril. At didipahan niya yung babaril. Oo. You just do your job. Bahala akong bala sa inyo. In fairness, yung ginawa lang nila na file ng kaso ang more than 5,000 police officers for abuse, for alleged EJK. Alleged EJK na yan. In other words, tinatanaw nilang tunay nga na dapat sundan yung human right. Hindi naman ganun eh. Walang pinapalabas lang nila, parang nagyera lang na walang law. No, not true. Okay. Na may nangyari talaga. Anyway, Sir Ermin, with our less than 10 minutes na natitira sa Zoom natin, last question po. Dapat bang umattend ang dating Pangulo sa Quadcom Committee na kanilang paanyaya? By judicial proceedings at saka hindi na. Let history speak for itself. Yeah. Okay? Let them decide exactly what should be good. On the other hand, if the present government wants to be embarrassed, let them be there. Umarap si Presidente Duterte sa kanila. Para lang maturuan sila ng leksyon na yung paglaro-laruan ito, hindi ito politika. Ang pinag-pin natin dito, mabuhay ng mga pamilya, mga anak. Kinabukasan. Kinabukasan. Ginagawa na ng politika eh. Yun ang nakakainis doon eh. Hindi man nalay naisip na even in their own supposedly jurisdiction, yung mga congressmen na yan, itanong nila, ilan na namatay sa kanila o napekto ang pamilya. Alam mo dito sa investigation nila, hindi nila pinag-uusapan kung ilang pamilya ang nasave ng drug war. Kung ilan lang ang naapektuhan na negative ang kanilang pinapalabas. So, nasaan yan? Talagang politika lang eh. Kaya we cannot blame actually, sir, itong ilang mga kapulisan na, alam mo naman, sa laro ng politika, kung sino nasa kapangyarihan at anong dikta nila, talagang yung iba na talagang kahit gustong kampihan po ang previous administration, babaliktad at babaliktad dahil sa mga gagawin nila. Of course. Lahat naman nila, lahat ng promotion nila, etc., nakakunak yan sa mga politika eh. Yun ang masakit dun eh. There is no real professionalism. Hindi nila masundan kung ano yung talagang law na dapat sundan at ano yung legal or illegitimate order. A legal order is to go out after the drug trade. Pusher. Legal yun. Okay. Sige, sir. Basta kanya yun. So yun, basta bahala na sila pero with at saka rin parang nakakaano din na ipatawag mong dating Pangulo din na questionin na na dating kayo sumang-ayon din naman sa ganung patakaran noon. Nandun sila. Kasi yung tao nasa kapangyarihan. Pero ngayon wala na, parang you're ano naman, ang patakaran yan, palakasan na naman ang mukha. Kung kaninong itatali sila ng klase ng aso na naman. Exactly. Anyway, Sir Ermin, maraming salamat po. Happy Monday. Thank you for the wonderful conversation. And God bless po. See you around, sir, physically soon. Thank you po. Thank you. Thank you, Idol Mark. Idol, susunod na po ang ating RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Mamaya tabayanan rin po ninyo, makakapanayan po natin po ang Provincial Director ng ating pong lalawigan ng Pangasinan, si Sir Kapokyan mamaya.
itanong din natin direktamente. Yung ating napag-usapan din po dito. Susunod na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation, mga nagbabagang mga balita sa loob at labas ng ating bansa. Dito lamang yan sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Punchline! Punchline! Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa number 1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.